Hi guys! Another parts, another day na naman po tayo. It's the month of May, no? And this is our first benta ngayong month of May. Medyo matagal na ako hindi nakagawa ng mga ganitong videos. Medyo busy tayo, marami tayong mga inaasikaso. Try natin ulit gumawa ng mga ganitong videos. 'Di ba? Malay mo lang, wala lang, katuwaan lang. Samahan nyo ako today. Pupunta tayo ng LBC dahil may nag-order sa atin from Davao para sa kanyang Honda Civic Type R FK8 na brake pads. So, pakita ko sa inyo yung brake pads, tapos tara, punta na tayo din ng LBC. Nandito na tayo ngayon sa LBC. Ito na yung brake pads na in-order sa atin ni boss. All the way going to Davao na po to, no? So, ayan na po siya. Sealed, brand new. Yan. Kuya, pasok na natin. So, done na tayo dito sa LBC. Maraming salamat kay sir sa pag-order sa atin ng brake pads niya for his Honda Civic Type R. If you need parts, please come and message us. And that's it. Maraming salamat and hope to see you all on the next video. By the way, ingat po kayo sa daan. Huwag po kayo magro-road rage at maging magpasensya po tayo. Maraming salamat. Bye!